Hello guys! Welcome ulit sa aking YouTube channel. Ngayon, ang tutorial na gagawin ko is for this one. Itong cut crease, Barbie inspired kind of look. So, just keep on watching. I'm already done with my brows and also, na-prime ko na din yung aking eyelids with concealer. Ito yung ginamit ko. Yung CoverGirl Outlast All Day Concealer in the shade Light Medium 830. Ayan siya. Technically guys, ang gagawin ko, di ba ito yung crease ko? Tataas ko lang siya. Gamitin ko tong brow pencil from Nichido. Tapos, ika-carve out ko lang siya. Very light hand lang tayo guys. Nakikita nyo parang crease dito, doon natin siya i-apply. Much more easier kung nakaganyan kayo. Ayan. Softly lang pag-apply guys nung product. Ayan. Mamaya na natin i-blend out. Ayan. Hanap lang kayo guys ng ganitong slanted brush or lip brush. Basta manipis, tsaka makitid yung tip niya. So, ibe-blend out lang natin siya ng lightly. Guys, gamit tayo ng lip brush. Yung ganito yung tip niya. Pointed, tsaka makitid lang. Para pag kinarve out natin siya dito, mas madali, tsaka mas crisp. So, apply na natin tong medyo aqua blue ba or Tiffany blue. Doon sa ating crease, ay doon sa ating lid. Tapos mamaya natin i-deepen up yung crease na ginawa natin. Don't forget na i-winged out natin yung outside corner or yung outer V. Gamitin yung side ng brush para magkaroon ka ng wing dito. Tas yun lang din yung susundin mo. Since I use a face and body paint on the eyelid, wag natin kalimutan iset yung ating eyelids with a no color loose powder or use an eyeshadow powder with the same color so it doesn't crease. Lalo na kung plan nyo na i-wear ito ng matagal. But in my case kasi wala ako parehas na nabanggit eh.
Pagkatapos, gamitin uli natin yung side. Mag-apply tayo dito. Ayan. Huwag halfway through hanggang dito hanggang dito lang sa lagpas ng konti sa middle part. Ngayon naman, i-deepen up natin yung crease natin. Yung kung saan tayo naglagay ng product dito, yung kaninang ginamitan natin ng eyebrow pencil. Ngayon, kailangan natin na manipis na flat brush. As in, manipis siya, guys. As you can see, ayan o. Manipis siya. Tapos, gamit tayo ng matte eyeshadow. Ang kukunin kong shade is yung Fearless, tsaka itong dark. Paghahaluin ko lang siya. So, lightly lang natin siya i-apply doon sa ibabaw, kung saan tayo naglagay kanina ng product, yung eyebrow pencil natin. Lagay muna natin yung Fearless. Itong medyo light brown, na medyo taupey shade. First, i-apply muna natin itong Fearless. Itong medyo taupe shade dito sa ating super kitted na brush. Tapos i-apply natin siya dito lightly. Wait, asan na ba yung salamin ko? Ayan.
So, kung nagustuhan nyo guys ang video natin ngayon, just click the thumbs up button and subscribe. Thank you for watching. See you in my next tutorial. Bye!